for today's video mga katil. So muna ito ang buhat ko ganyan mga katilo. Okay. So mga piso na to. So ang butangan og atop-atop kay murag kaulanon. Kalau mga katil. Tangan na ito ba? Atop.
Oke, tara na mga katil. Panan din na mo pan basa sila. Okay, selamat.